Bukod kay Marlon Tapales ay may isang Pinoy pa ang lumaban sa Japan. Ito ay ang binansagang angas ng Cebu na si John Paul Gabonilas. Isang undefeated na Hapon ang kaniyang makakalaban. Ito ay si Kanamo Sakama para sa 8 rounds non-title fight. Unang round pa lang palitan agad ng mga kombinasyon ang dalawa sa ibabaw ng lona, pero mapapansing nang ibabaw talaga ang lakas at galing ng undefeated na Hapon. Nagtapos ang laban via 5th round TKO pabor sa Hapon, pero may mga boxing fanatics ang umalma. Premature umano ang naging hatol ng referee. Masyadong maaga pa raw para ihinto ng referee ang laban nila. Kumakounter pa daw si Gabonilas. Nakataas pa ang mga kamay pero hininto daw agad ng referee ang laban. Ating panoorin ang highlights ng kanilang bakbakan at ikomento kung talaga bang premature o masyadong maaga ang hatol ng referee sa laban nila.
Nga pala si Kenneth Duber, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe.